Let's get to the point. Open na ang extension lines ng LRT1 and it took me a total of around 5-0 minutes from Quezon City to Paranaque end to end. And it cost a total of 43 pesos. Wala pang traffic sa kalye na hopeless na talaga for how many years. That was from the beginning Roosevelt LRT1 station, now known as Fernando Poe Jr. Station, to the new Dr. Santos Station in Paranaque, last stop. And FYI, hindi nyo na kailangan mag-change ng train and mag-change ng station. Please stay sa same train, chill lang kayo, and mag-Mobile Legends Classic Game or watch a movie sa phone nyo. I went on the first day ng extended LRT stations, November 16. Nagulat ako na medyo puno ang trains from north to south on a Saturday. Not sure if this is normal or dahil maraming excited to try. And let's be honest, this is not a sponsored post. I paid for my whole ticket, pati the Master Shawmai and Gulaman sa Fernando Poe Jr. Station, I paid for. By the way, mukhang nag-improve na ang Chicken Shawmai, both sa texture and flavor. I hope tama ang pag-compute ko ng minutes and ng cost. Correct nyo na lang ako. Tama ba umandarang train from Fernando Poe Jr. Station and Quezon City ng 12.37? Nag-stop ang train ng 1.27 sa Dr. Santos Station in Paranaque. Hindi ako makapaniwala paglabas ko sa last stop in Paranaque near SM Sukat. 43 pesos lang ang nabawas from my beep card na 283 pesos ang original na laman. Usually, pag nag ako from Tomas Morato, Quezon City to Paranaque, is estimated around 700 pesos or more ang cost. Tapos, I add around 300 para sa total Skyway fees one way. So, around 1,000 pesos or more total one way. Nag-exit ako sa last stop sa Paranaque to get the cost. Kakain sana ako sa SM Sukat kasi I've never visited it before. Kaya lang umuulan and walang bubong ang walkway connecting to SM. I hope they can improve on that. Pareho lang naman ang hangin sa south sa north, pero review ko lang. Parang mas wholesome ang pagka-cute ng mga south compared sa mga north. Parang mas pwedeng pakilala sa mga magulang. Cute din naman ang mga taga-north pero parang Viva Max kind of cute and compliment yon ha. Proudly Quezon City ako and love ko ang mga taga-north. After the previous last station ng LRT1, which was Baclaran, five new stations were added after that. Number one, Redemptorist. Number two, MIA, parang Exco MIA. Number three, Asia World near Ptex. Number four, Ninoy Aquino Station. Number five, Dr. Santos, last stop for now. Review ko lang quick ang mga stations. Number one, Redemptorist. Malapit ito sa Mall of Asia area. So far mukhang LRT station naman na mas bago. Number 2 MIA station mukhang LRT station pa rin. Malapit siya sa area ng City of Dreams and Okada Hotel. Na one of the best ICs have tried when they first opened. Number 3, Asia World. Mukha pa rin LRT station. Dito ang PTEC station. So I'm glad nag-connect sila sa transportation hub na ito. Number 4, Ninoy Aquino Station. Mukhang LRT station pa rin. Malapit siya sa Naia Airport and sa Paranaque Jail. Pumili na lang kayo kung saan pupunta. Not sure yet how convenient the station is to the airport kung may shuttle. Sana meron. Sorry, wala akong time to check now. Ang tourist attraction naman dito is a beautiful view of the river and the beautiful smell. Number 5, Dr. Santos Station in Paranaque. Last stop ng new extension. Mukhang LRT station pa rin and super daming cute in a wholesome way. Phase 1 pa lang ito ng mga extensions. I think phase 2 na under construction pa will have the new extensions to Cavite. I really wish mandatory mag-commute ang mga officials natin para ma-feel nila ang hirap and reality ng mga kababayan natin during the morning rush to work and the commute home na pagod na from work extra pagod pa sa siksikan sa mga train, jeep, bus and traffic. Pero overall, I'm proud of the government for this infrastructure project that will help with the really heavy traffic situation, especially this holiday season, and para mapadali somehow ang commute ng mga kababayan natin. Sana more dignifying public infrastructure and public service projects like this, please. Click follow for the next story.